Hi guys, today mag-unbox tayo ng Loafers shoes from Hush Puppies. Ito siya. Tingnan natin. Bali, ang name ng shoes is Plain Penny, and then yung kanyang color navy, yun, kayo na bumasa. But pag nakita nyo siya, para siyang black. Okay, ito siya. Ayan. Para siyang black. And kaya ko siya nagustuhan, yung style niya, pwede siya sa slacks, sa jeans, and then sa shorts pwede din. Try natin. Ano siya, masarap siya sa paa, malambot at saka magaan. Okay. Ito, tingnan nyo. Yan. Ganda. Magaan siya. Tsaka malambot. Size 11 yung pa ako, pero kinuha ko is 10 and a half. Nag-try din ako ng 11 ito. Kaya lang pag naglakad ako, bumubuka yung yung gilid. Bumubuka din. Kaya kumuha ko ng tama lang yung size. Okay. Ayan. That's it. Salamat. Bye.